Hello mga kapiadyo. Ayan po ay i-check po natin ang problema nito. Kasi kapag tumatakbo ang ingay, galing ng graba ang tunog niya, maingay talaga, lalo na pag tumatakbo. Ayan guys, natanggal na natin, talagang maluwag talaga. Di rin natin masabi kung bearing bang sira nito. I-check muna natin. Maluwag lang pala, kaya pala yung nut niya, kinamay lang natin, natanggal. Ito lang siguro ang dahilan kaya maingay, lumuwag lang yung nut. Pero ito guys, nahila na natin, nakita natin na okay para man yung bearing, stick bearing. I-repack lang natin to, tsaka lagyan ng maraming grasa. Yung sa inner niya, ball bearing pa siya. Para ito patay sa may problema ni mo, dili mo sakto. Dili ako na problema, ikaw mo na problema. Gano'n man ako sa may problema dahil inakan ako, ingong ko di mo muli na ka, ingong ka maghulat ng blankar kay suki ni mo. Jadi dito kasi mo suki ano niya, o dili mo biya si blankar, hindi ka kasakay. Problema na nanay mo. Para ko nito sa kini. One-fourth. Kung driver mo sa nga natin undang ng driver mo ka. Si Mindel. Oh, nasuki na nawa.